Good morning guys! Welcome back to my YouTube channel! Aisa M Vlog. My video for today is yung araw-araw na gawain ko sa aking bahay. Nagpupukpuk. Yun na nga guys. May nagpupukpuk. Ito guys. Magugulay tayo ng bulaklak ng kalabasa. So, ang gagawin ko dito guys ay, sabi ng asawa ko, pakuluan ko lang daw sa tubig to. Masarap daw to isaw-saw sa bagoong guys. Yung simpleng ulam lang ay sapat na. So, ayun guys. Hindi na natin ito isasama yung mga, siguro ito lang, dito lang. Kasi, hindi natin lang gana. Yan. Tanggalan muna natin ng balatan. Tanggal. Alam niyo ba guys na napakasustansya ng mga gulay. Kahit isaw-saw mo lang sa tuyo na may kalamansi at sili, bongga na. Yun, sa mga sanay kumain ng gulay. Okay. Kanina nagpupukpuk. Tapos ngayon parang, oh my god. Ayun guys, medyo matigas na yung iba. Matanda na yung ibang bulaklak. So kailangan lang natin siyang bulaklak na lang talagang kukunin. Yung request kasi ng aking asawa ay, yun nga, pakuluan ko lang daw siya sa tubig na mainit. Tapos lagyan lang ng sibuyas, bawang. Yun na yun. Tapos ano lang daw siya ng sausawa na patis o kaya bagoong na may kalamansi with sili. Sa mga sanay sa gulay, masarap ito. Pero mas masarap guys kapag may tanim ka sa paligid ng sa bakuran mo, sa sarili mong mas masarap pag may tanim kang mga gulay. Kasi alam mo kung minsan sitaw, papakuluan lang din sa sausaw sa bagoong. Marami ka lang makakain na kanin din. Dahil yung asawa ko, ako din, sanay din ako sa gulay. Lumaki ako sa bundok. Kaya kahit ako kailangan lang tanggalin yung balat na may mga pasensya na kayo guys, maingay ang kapaligiran namin dito. Napakaingay ng kapaligiran dito. So, ito na guys yung natin gulay. Ayan. Para dumami, lagyan natin ang talong. Sarap din siya sa laga natin. Pero isasama ko siya dyan guys. Tapos meron akong paksiw na galonggong. Ilang piraso na lang yun. Yun ilalahap ko sa kanya para pang